Ayun, magandang hapon sa inyong lahat mga kalabrikada. Kumusta po kayong lahat dyan? This is Love Moto Vlog and welcome back na naman sa ating panibagong adventures mga kalabrikada. Bali, matagal-tagal pala tayong hindi nakapag-fishing mga kalabrikada. Gawa nga nung nagpa-vaccine tayo. So ayun, siyempre pinahinga muna natin yung katawan natin para hindi tayo mapano, kasi siyempre katatapos lang yung vaccine natin, yung first dose natin. Pero I'm sure mga kalabrikada, na-miss nyo rin yung fishing adventures natin. Bali mamaya pala mga kalabrikada, bali lulusong tayo. Makakasama natin si paring Nico. At siyempre ito yung unang-unang fishing videos natin as monetized channel mga kalabrikada. Kaya nais ko munang magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta, sa lahat ng mga nag-subscribe at sa mga walang sawang tumatapos sa ating videos mga kalabrikada. At syempre, unang-una gusto kong pasalamatan ang ating Panginoon dahil hindi natin magagawa to kung wala siyang gumagabay sa atin mga kalabrikada. At syempre gusto ko rin pasalamatan si Yongski Bantok at sa bumubuo ng Team Yongski. Maraming salamat sa inyong lahat mga kalabrikada. At syempre sa Team Borneball, sa lahat ng bumubuo ng Team Borneball, sa pangunguna ni Sir Borneball Vlogs, maraming salamat sa inyong lahat. At syempre sa bumubuo ng Team Makasaet, sa pangunguna rin ni Boss Team Makasaet, maraming salamat. At sa inyong lahat mga kalabrikada, gusto kong magpasalamat sa inyo sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Bali, nung nakaraan pala mga kalabrikada, nag-unboxing tayo nung diving mask natin. Ito. Yan. Ito yung diving mask natin mga kalabrikada na binili natin sa Amazon sa halagang 3,000 yen. Ayan. 3,000 yen to mga kalabrikada. Hindi to original. Bali, mamurahin lang to. Pero yun nga, gusto namin ni paring Nico na i-try din ang sumisid. Kaya mamaya masusubukan natin to mga kalabrikada. At abangan nyo yung mga mahuhuli natin. Kaya mamaya mga kalabrikada, samahan nyo kami sa aming pagpipishing. Kaya stay lang kayo dyan. At kita-kits tayo mamaya mga kalabrikada sa spot natin. Ulitin ko, maraming salamat sa lahat ng viewers natin dyan, sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat ng bago pa sa ating channel. Huwag kalimutang i-click yung notification bell dyan para updated kayo sa mga videos na ilalabas natin, sa mga adventures natin. Bali, ang oras pala ng lusong natin mga kalabrikada ay alauna. So, alauna ng madaling araw. Kaya kita-kits tayo mamaya mga kalabrikada. Stay tuned lang kayo dyan. Ayun mga kalabrikada, nakarating na kami sa spot namin. Hiningal ako. Grabe, binilis na namin ni paring Nico dahil hinahabol namin yung pagbabaw ng tubig. Ayan mga kalabrikada, nandito na tayo sa may dagat. Ang gagawin natin ngayon, magbibihis na tayo, tapos lulusong na agad tayo. Ayun na sa paring Nico, lulusong na. Ayun na siya. Bali, susuotin niya ngayon yung goggles, yung diving mask. Itatry namin kung maganda ba. Itatry namin isusuot yung goggles namin mga kalabrikada. So tara. Wala ba? Ang dilim ko. Ayan. Tara mga kalabrikada. Lusong na tayo. Let's enjoy the night. So ayun mga kalabrikads, ito na yung goggles natin. Yan yung binili natin. Yan. Tara. Lusong na tayo mga kalabrikada. Grabe. Magdadive na ka-face mask pa. Ano yun? May COVID yung isda. So tara mga kalabrikada, lusong na tayo. Lamig ng tubig mga kalabrikada.
mga kalabarkada oh. Ano? Sunod-sunod yung lambay na nahuli natin. Malaki oh. Malaki na rin ulit kanina. Hindi ko nakahuli. Ganun yung tenda. Grabe yung huli na paring nito mga labrikado. Grabe ang laki oh. Ang laki oh. Ito naman yung huli natin mga kalabrikado. Puro crabs.
Laki ah. Lalo. Laki ah. Mga kalabrikada. Wow. Ayun mga kalabrikada, umahon na kami ni paring Nico. At ito yung huli natin ah. Yeah. Ayan ah. Ayan ang mga kalabrikada. Ano kaya ang sasabi ni John Regalo? Yeah, grabe ang dami nating huli. Harvest time na to. So, ayun mga kalabrikada, pauwi na kami ni paring Nico. So, kita-kits na lang tayo sa bahay nila paring Nico mga kalabrikada. Good morning mga kalabrikada. Bali, nakarating na tayo dito sa bahay nila paring Nico. Titignan natin yung huli na paring Nico naman ngayon. Grabe, ito ang mamaw talaga yung huli. Tignan natin yung huli nila paring Mabin. Para din natulog yung kanin doon. Saan yung huli mo? Ito. Oo ko, kamukha mo ito eh. Ha? Isa lang. Tayo! Ito grocery ito eh. Yan, shogball yung huli. Yan na yung huli na yung paring Mabin. Yan lang nahuli. Grabe oh. Saka dalawang, ito, kasag. May dalawang Kasag lang, kasag dalawa. luto na. Pero antayin natin yung huli ni paring Nico. Grabe yung huli niya mga kalabrikada. Oh. Kasag pa lang yan. Yeah, Ito grabe talaga. oh, mamaw. Ito talagang halimaw. Yan ang malaki oh. Chino, ayun, may chino rin yung tao. Grabe oh, grabing huli. Oh, isang timba oh, punong-puno. Ano yan? Laki naman balak niya. Sino ang huli niyan? Ikaw? Nick? Oo. Doon to sa lambayan. Grabe oh, halos hindi mabuhat. Yes. Yes. Sa pagluluto. Ayan oh, grabe. Laki. Oh. Laki. Pagpuno ako dito doon eh. Grabe. Kasago? Grabe oh. Oh. Ako. Nasa lubong nga ako yan eh. Tiniwasan ko. Oh, ayun mga kalabrikada, uwi na rin tayo. Napakita ko na sa inyo yung huli ni paring Nico. So, hanggang dito na lang mga kalabrikada itong video namin na to. Sana nagustuhan nyo. Sinundan ko. At sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-click yung notification dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko mga kalabrikada. So, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan. Oh, God is good all the time. Oh, Ay, muna ka muna. okay. Bye-bye, bye-bye. Hindi, Saan? ganun mo, takpan mo. Oh! Hindi ako marunong eh. Ano daw? Sige na. Yan siya pa rin sa amin rin. Ayaw tutandaan. Magkaan palagi. Kain. Ayun na mga kalabrikada. Bye-bye.
Maiba na yung mga kulay ng